Magandang araw, ako si Desiree Agno, 20 taong gulang, nagmula sa BSED English 2A1. Kamakailan lamang ay nagsagawa ako ng isang survey mula sa iba't ibang tao na malapit sa akin. Sa bidyong ito ay matutunghayan natin ang kani-kanilang mga sagot ukol sa iba't ibang tanong na aking inihanda tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng wikang Pilipino. Ano ang kasalukuyang antas ng kasanayan sa wikang Pilipino sa pangkalahatang populasyon sa Pilipinas at mayroon bang anumang kapansin-pansing pagbabago sa mga nakaraang taon? Sa ganang akin, iba-iba ang kasalukuyan ng antas ng kasanayan sa wikang Pilipino sa pangkalahatang populasyon sa Pilipinas. Habang kinikilala ang Pilipino bilang wikang pambansa at itinuturo sa mga paaralan, ang Ingles ay patuloy na malawak ang ginagamit, lalo na sa mga urban na lugar at formal na mga setting. Yun pa man, may lumalagod din sa pagtataguyon at pagpapanatili ng wikang Pilipino na humahantong sa pagtaas ng kamalayan at pagsisikap na pahusayin ang mga antas ng kasanayan sa mga nakaraang taon. Para sa akin, ang antas ng kasanayan ng wikang Pilipino sa pangkahalatang populasyon ng bansa ay karaniwang malakas. Ang Pilipino ay may malawak na sinasalita at naiintindihan ng buong bansa. Dahil ito ang nagsisilbing opisyal na wika at inuturo sa paralan. Sa mga nagdaang taon, may patuloy na pagsisikap na palakasin ang kasanayan sa wika sa pamamagitan ng edukasyon at mga inisiyatiba sa kultura na nag-aambag sa pangkahalatang pagpapahalaga at pagtataguyod sa wikang Pilipino. Para po sa akin, ang kasalukuyang antas ng kasanayan sa wikang Pilipino sa pangkalahatang populasyon sa Pilipinas ay medyo mataas. Dahil ito ay may malawak ang ginagamit sa pang-araw-araw na pag-uusap at sa media. Gayunpaman ang mga antas ng kasanayan ay maaaring mag-iba-iba sa iba't ibang rehiyon at socio-economic sa background. Sa mga nakalipas na taon, nagkaroon ng mas mataas na focus sa pagtataguyod ng paggamit ng Filipino sa iba't ibang sektor, kabilang ang edukasyon, ang media, ang pamahalaan na umahantong sa higit na pagkakilala at pagpapahalaga sa ating wika. Paano umunlad ang paggamit ng Filipino bilang medium ng pagtuturo sa mga paaralan at universidad sa nakalipas na ilang taon at ano ang naging epekto nito sa mga kasanayan sa wika at mga resultang pang-edukasyon? Sa tingin ko ay nagkakaroon ng makabuluhang pagbabago sa paggamit ng Filipino bilang medium ng pagtuturo sa mga paaralan at universidad sa Pilipinas. Layunin ng shift na ito na pahusayin ang kasanayan sa wika ng mga mag-aaral sa Filipino, itaguyod ang pagkakakilanlan sa pangkultura at pahusayin ang mga resultang pang-edukasyon sa pamamagitan ng pagpapadali ng mas mahusay na pag-unawa at komunikasyon sa silid-aralan. Ang paggamit ng Pilipino bilang medium ng pagtuturo sa paaralan at universidad sa Pilipinas ay dumanas ng kapansin-pansing pagbabago nitong nakaraang taon. Itaguyod ang pagkakilanlan sa pangkultura at ang pananaliksik na may nagpapahiwatig na may positibong epekto sa mga resulta ng edukasyon sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng mas mahusay na pag-unawa, komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa mga mag-aaral. Sa mga nakalipas na ilang taon, sa tingin ko po ay nagkaroon ng makabuluhang evolusyon sa paggamit ng Pilipino bilang medium ng pagtuturo sa mga paaralan at universidad sa Pilipinas. Ang pagbabagong ito ay naglalayong pahusayin ang kasanayan sa wika sa Pilipino at nagkakaroon ng positibong epekto sa mga resultang pang-edukasyon, pagpapaunlad ng mas mahusay na mga kasanayan sa wika, pagpapahalaga sa kultura, at tagumpay sa akademiko sa mga mag-aaral. Mayroon bang patuloy na pagsisikap na gawing standard ang wikang Pilipino? At kung gayon, anong mga hakbang ang ginagawa para makamit ito? Oo, may patuloy na pagsisikap na gawing pamantayan ang wikang Pilipino sa Pilipinas. Ang Komisyon sa Wikang Pilipino ang pangunahing responsable para sa gawaing ito at nagsusumikap tungo sa pagtatag ng pare-parehong mga tuntunin sa gramatika, bokabularyo at spelling para sa Pilipino.
Nakikipagtulungan sila sa mga lingwesta at tagapagturo at eksperto sa wika upang bumuo ng mga alituntunin, maglathala ng mga diksyonaryo, at magsagawa ng mga hakbangin sa pagpaplano ng wika upang taguyod ang pagkakapareho at pagkakaugnay ng wika sa wikang Pilipino. Para sa akin, oo, mayroong patuloy na pagsisikap na gawing pamantayan ang wikang Pilipino sa Pilipinas sapagkat ang komisyon sa wikang Pilipino ay nangunguna sa pagsisikap na ito sa pamagitan ng pagtatag ng mga pamantayang pangwika at pagpipino ng mga tuntunin sa gramatika at pagtataguyod ng pare-parehong paggamit ng bokabularyo. Mahigpit silang nakikipagtulungan sa mga eksperto na gagawa ng paniliksik at mga institusyong pang-edukasyon upang bumuo ng mga alituntunin at mag-publish ng mapagkukunan na tumutulong sa paggamit ng pamantayan at pinag-isipang anyo ng wikang Pilipino. Opo, mayroon pong patuloy na pagsisikap na ginagawa upang standard ang wikang Pilipino sa Pilipinas. Ang Komisyon sa Wikang Pilipino ay aktibong kasangkot sa prosesong ito sa pamamagitan ng pagbabalangkas ng mga tuntunin at patnubay para sa gramatika, bokabularyo at otografiya. Nakikipagtulungan sila sa mga lingwista, pagsasagawa ng pananaliksik at nakikibahagi sa mga hakbangin sa pagpaplano ng wika upang itaguyod ang mga pagkakaisa ng lingwistika at tiyakin ng isang standard na anyo ng wikang Pilipino. Sa paanong paraan na impluensyahan ang wikang Pilipino ng iba pang mga wika tulad ng Ingles, Espanyol at regional na wika at paano ito nakaapekto sa bokabularyo at gramatika nito? Ang wikang Pilipino ay naiimpluwensyahan ng Ingles, Espanyol at regional na pangawika sa iba't ibang paraan. Kitang-kita ang impluwensya ito sa bokabularyo nito sa pamamagitan ng mga paghiram at manghiram na salita mula sa mga wikang ito na nagpapayaman sa leksikon ng Filipino. Karagdagan pa, ang gramatika ng Pilipino ay naiimpluwensya ng mga wikang ito na humahantong sa pag-ampon ng ilang mga estruktura at tampok ng lingwistika na nag-aambag sa pangkalatang dinamiko at umuunlad na kalikasan ng wika. Malaki ang naiimpluwensyahan ng wikang Pilipino sa Ingles, Espanyol at regional na wika na nagresulta ng isang mayaman at magkakaibang bokabularyo. Ang mga salitang mula sa wikang ito ay pinagtibay at isinama ng Pilipino na nagpahusay sa leksikon na ito. Karagdagan pa, ang gramatika ng wikang Pilipino ay hinubog ng mga impluwensyang ito na naghumantong sa ilang pagkakatulad at pagkakaiba-iba ng estruktura na sumasalamin sa makasaysayan at kultural na pakikipag-ugnayan sa Pilipinas. So, para po sa akin, ang wikang Pilipino ay lubhang naimpluwensyahan ng iba't ibang wika, kabilang Ingles, ang Espanyol, at regional na mga wika. Ang mga impluwensyang ito ay nagpayaman sa bokabularyo ng Pilipino, na nagresulta sa isang dinamikong timpla ng mga salita at mga ekspresyon mula sa iba't ibang lingwistikong mapagkukunan. Karagdagan pa, ang estrukturang gramatika ng Pilipino ay hinubog ng mga impluwensyang ito na humantong sa isang natatanging tanawin ng lingwistika na sumasalamin sa mga cultural at historical na pakikipag-ugnayan ng Pilipinas. Paano umaangkop ang wikang Pilipino sa digital age at ano ang papel nito sa online na komunikasyon, social media at digital content creation sa Pilipinas? Ang wikang Pilipino ay umaangkop sa digital age na may makabuluhang presensya sa online na komunikasyon, social media at paglikha ng digital content sa Pilipinas. Ito ay nagsisilbing pangunahing wika ng komunikasyon para sa maraming Pilipino sa mga social media platform na nagbibigay daan sa kanila na kumonekta, magbahagi ng impormasyon at makipag-ugnayan sa iba sa kanilang sariling wika. Bukod dito, ginagamit ang Pilipino sa paglikha ng digital na nilalaman tulad ng mga vlog
at online na artikulo na nagpapahintulot sa mga tagalikha na nilalaman na maabot na mas malawak sa madla habang pinapanatili ang isang pakiramdam ng kultural na pagkakakilanlan at pagiging tunay. Ang wikang Pilipino ay mabilis na umangkok sa digital content, naging malaking bahagi ng online communication, social media, at paglikha ng digital content sa Pilipinas. Karaniwang gumagamit ang Pilipino sa pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng messaging apps, social media platform, at online forum upang ipahayag ang kanilang sarili makipag-ugnayan sa iba at lumikha ng digital content. Ito'y nagpaunlad sa isang online sa isang komunidad kung saan ang wikang Pilipino ay umuunlad na sumasalamin sa mga umuusbong na kasanayan ng linguistika at kultural na nonsense digital sa generasyon ng Pilipino. Ang wikang Pilipino po ay umaangkop sa digital age, sa pagtaas ng paggamit ng teknolohiya at mga social media. Ang Pilipino po ay may malawakang ginagamit sa online na komunikasyon, mga pakikipag-ugnayan sa social media at paglikha ng digital na nilalaman na sumasalamin sa mga kagustuhan sa wika at kultural na mga ekspresyon ng mga Pilipino sa digital na larangan. Nagsisilbi din itong paraan ng pagkonekta sa mas malawak na madla, pagpapahayag ng mga pagkakakilanlang pangkultura, at pagpapalakas ng pakikipag-ugnayan ng mga komunidad sa digital landscape ng Pilipinas.